Hindi lamang mga residente kundi maging mga tricycle driver ang patuloy na nakararanas ng epekto ng pagbaha sa Barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan. Dahil mataas pa rin ang tubig sa ilang bahagi ng lugar, limitado ang pamamasada ng mga tricycle driver na umaasa sa araw-araw na biyahe para sa kanilang kabuhayan. Ayon kay John Gabriel, isang tricycle driver na nakapanayam ng IFM News Dagupan, nababawasan ang kanilang kita dahil hindi sila makabiyahe ng regular bunsod ng lalim ng baha. Yung mga sitwasyon namin dito mga driver, nakataas yung mga tricycle dahil malalim sa ibaba. Ay sa ngayon, pahirapan. Dagdag pa niya, malaking hamon din sa kanilang kabuhayan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina habang may pangambaring masiraan o tumirik ang kanilang mga tricycle kapag dumaan sa baha. Sa pag-iikot ng IFM News Team, nananatiling lubog sa baha ang ilang bahagi ng Calasiao, kabilang ang ilang kabahayan na patuloy na naapektuhan at nahihirapan dahil sa sitwasyon. Patuloy namang minumonitor ang mga lugar na apektado ng pagbaha habang pinapayuhan ng mga residente at motorista na mag-ingat sa mga bahaging mataas pa rin ang tubig. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.